Good afternoon. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Cignal TV's 1 News, Radyo 5 and 1PH. Handa na raw ang ayuda ng gobyerno sa mga manggagawang apektado ng COVID-19 crisis. Pero paglilinaw ng DOLE, hindi lahat ay sakop nito at may kaukulan ding proseso para rito. Para sa detalye, makakausap natin live si Maricel Halili. Maricel, anong update? Yes, Chester, nanawagan na nga yung Department of Labor and Employment sa mga employer na sana as soon as now or as soon as possible maibigay na nila sa tanggapan o sa kagawaran yung listahan ng kanilang mga empleyado na nangangailangan ng tulong. Sabi ni Secretary Silvestre Bello, kailangan nila ng payroll para malaman kung sino-sino sa formal workers yung bibigyan ng 5,000 pesos na ayuda bilang tulong sa epekto ng enhanced community quarantine. Aniya oras na maibigay sa kanila ang listahan ay mabibigay na raw ng DOLE sa mga empleyado ang tulong pinansyal sa loob ng 48 oras. Sakali naman na hindi nagsusumite ang employer ng listahan sa DOLE, pwedeng mismong empleyado na raw ang magsumite ng listahan at ipadala na lamang ang ayuda sa kanila. Tumatanggap naman daw ang DOLE ng listahan sa email o online. Para naman sa informal workers, pwede rin daw silang tulungan ng DOLE. Maaari raw silang bigyan ng trabaho sa loob ng 10 araw bilang taga-disinfect. Minimum wage ang matatanggap nila mula rito. Pero bukod pa ito sa tulong na maaari nilang matanggap mula sa DSWD. Jester, para naman doon sa ating mga kapatid sa ibang bansa o yung mga overseas Filipino workers na nawalan din ng trabaho dahil nga dito sa nangyayaring COVID-19, pwede raw silang makatanggap ng $200 mula rin sa DOLE. Ang kailangan lamang makipag-ugnayan sila sa mga embahada sa kanilang bansa. Jester? Okay, Mase, unang tanong siguro, meron bang sinet na timeline yung Department of Labor? Meron bang deadline na dapat sa ganitong araw maipasa ng employers o kung hindi man doong mga empleyado mismo yung kanilang request para doon sa dole-out nga? Jester, wala namang binibigay na deadline ang Department of Labor kung hanggang kailan lang pwedeng magpasa ang kanilang mga iba't ibang employers ng mga listahan. Pero hanggat maaari nga daw ay maibigay ito as soon as possible. Kanina natanong din si Secretary Bello kung may liability ba yung mga employers sakaling hindi makapagbigay. Sa puntong ito, wala naman daw criminal liability, lalo't bago kasi itong issue ng COVID-19. Ngayon lang kasi din naranasan ito ng mga employers at employees. Just the same, umaapela siya dun sa mga employer na sana gawin din naman nila yung kanilang responsibilidad na makapagsumite agad ng listahan para hindi nga naman masyadong mabigat yung pasanin ng mga empleyado. Okay, kung sakali employer man o at least dun sa part ng empleyado, meron bang form o format na kinakailangan pag mag-email sila sa DOLE? Saka ano pa yung ibang detalye? Saan nila isasend o ipapadala yung kanilang request kung sakali? For more details, Jester, pwedeng i-check ng mga employers or ng mga employees yung official website ng Department of Labor and Employment. Makikita naman nila yon yung dole.gov.ph. Nandun din naman nakasulat yung mga hotlines kasi yung iba't ibang mga kumpanya, I'm sure marami rin silang mga tanong kung paano yung mga proseso. So for additional information, pwede nilang i-check yung official website ng DOLE and makikita rin nila doon yung hotline numbers na pwede nilang tawagan. Alright, maraming salamat, Maricel Halili. With more police officers testing positive for COVID-19, the PNP opens a quarantine facility in Camp Crame. The Kiangan Billeting Center has 43 rooms with free board and lodging and is open for policemen who have been recommended to undergo self-quarantine. Data released this morning show that 4 more police officers tested positive for the coronavirus, bringing the total number of COVID-positive policemen to 7. The PNP now also has 145 persons under investigation and 1,416 persons under monitoring. Health Secretary Francisco Duque has directed a group of experts to look into a Japanese flu medicine that shows potential in fighting COVID-19.
The drug named Favipiravir with the brand name Avigan reportedly showed promising results in 2 recent clinical trials. This anti-flu medicine was seen effective against SARS-CoV-2, which is a virus that causes COVID-19. FDA Director Eric Domingo says Favipiravir is not yet produced commercially, but they are planning to make representations to bring it to the Philippines. That is, if it gets approved for use for COVID-19 patients. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, the Philippine Star, and Business World Online. I'm Jess De Los Santos. We are One News.